pag-aralan natin paano ba tayo mag-testing ng of-course alarm. So, dyan nakalagay yung SSG, ibig sabihin steering sensor gyro compass. Ito na yung pinaka-gyro throw natin. Okay, itong SSG. Pipindutin natin ng isang beses itong display. So, EST, nakalagay dyan, yan yung ating external sensor throw bearing. Kung yung ating SSG, yun ang ating gyro throw. Itong EST, ito ang ating magnetic throw. Ngayon, para maka-generate tayo ng of-course alarm, ang difference dapat ng SSG or gyro throw at nitong magnetic throw ay dapat lumampas doon sa settings natin ng heading monitor alarm o ng of-course alarm. Isulat ko ipakita ko muna sa inyo kung paano. Okay, so ito guys, yung SSG doon kanina, ito yung magiging gyro throw natin. Itong EST, ito ang magiging magnetic throw natin. Okay? Now, itong EST, result ito ng magnetic course na in-applyan na natin ng plus or minus variation. So, para makapag-generate tayo ng of-course alarm, yung difference ng dalawang ito ay dapat lumampas doon sa settings natin ng heading monitor alarm or OCA, of-course alarm. So, ang pinakang minimum natin na pwedeng iset dito ay 5 degrees, maximum 15 degrees. So, yan yun. Okay? So, kung ang difference nito, hindi lumampas ng 5, kung 5 yung setting mo, hindi tayo makakapag-generate ng alarm. So, pwede itong iset ng 6, 7, 8, 9, 10, hanggang 15. So, kailangan, kung ang difference mo rito is nasa 1, 2, 3, 4 lang, ang minimum na settings net na ito ay 5, hindi tayo makakapag-generate ng alarm. So, kailangan, kung ilalagay natin ang setting nito sa 5, kailangan ang difference ng dalawang ito ay lumampas sa 5 para makakuha tayo ng alarm. So, anong gagawin natin para siya lumampas? Kung sakaling halimbawa, 4 degrees lang ang difference nilang dalawa, 5 yung pinakang minimum doon, so hindi tayo makaka-generate ng alarm. So, anong gagawin natin? Kailangan baguhin natin itong variation para magbago ang value nito. Pag nagbago ang value nito, so lalaki o maiiba yung difference nila. At pag lumaki yung difference nila, lumampas dito sa setting natin, yun yung pagkakataon na makakakuha tayo ng makakapag-generate tayo ng of-course alarm. So balik tayo dun tingnan natin. Okay guys, ayan yung ating SSG. Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina na gyro throw. Tingnan natin kung ano ang difference niya sa ating magnetic throw dun sa EST. Pindutin ko itong display So 2 na yan. 221.6. So 223 na yan. So ibig sabihin hindi pa tayo lumampas ng ano. So nasa more than 1 degree lang yung ating difference. Hindi tayo lumampas ng 5. So pag hindi tayo lumampas ng 5, kung 5 yung ating settings doon sa heading monitor alarm at saka sa of-course alarm, hindi tayo makakakuha. Ang alam ko ang setting nito ngayon ay 15. So puntahan natin yung setting kung ano ang setting doon ngayon. So ayan, ang setting ng heading monitor alarm is 15. So ilagay ko yan sa 5. Babaan natin. Todo natin siya. Okay, 5. So acknowledge. So punta tayo sa of course alarm. Naka-15 rin siya. Lagay natin sa 5. Okay. So 5 na sila pareho. So tingnan natin 221, 222. So hindi tayo makakapag-generate ng yan kahit ilagay natin sa auto ito. Kahit ilagay natin sa auto yan, hindi tayo makakapag-generate kasi hindi siya lumampas ng 5 degrees. So gawin natin, baguhin natin to, palakihin natin siya para
lumampas siya ng 5 degrees, doon makakakuha tayo ng alarma. So, anong gagawin natin? So, punta tayo dito sa, ito ang ating variation. So, ito ang galawin natin. Okay? So, baguhin natin siya. So, tingnan natin kung ilan na yung diferensya ron. 220199. So, yan, medyo malaki na. So, makakakuha na tayo ng alarma niyan, ha? So, tingnan nyo, i-auto ko to. So, i-auto ko, hintayin natin. Ayun. So, nakakuha na tayo. Ganun lang yung pag-testing ng off-course alarm or heading monitor alarm. No, yun lang ang gagalawin natin. So, i-acknowledge natin yan. So, ngayon, ibalik natin dun sa mga setting na ginawa natin kanina. So, kung 15 yung dating setting mo, so ibalik mo lang dun. Kung yun ang setting mo. Okay, acknowledge. Of course, alarm setting. So, ganun lang. So, ganyan lang yan, guys. Tapos, baguhin mo rin yung baguhin mo rin tong variation mo. Kasi pag lumampas, kahit ilagay mo, kahit nakaset yan sa 15, pag lumampas yan ng 15 yung yung difference ng dalawang yon, ang mangyayari, alarma pa rin siya. So, baguhin natin. So, ilagay natin sa mga negative. Okay na yan. So, ganun lang guys yan. Ganun lang ang pagte-testing ng off-course alarm.